Laki. Ipapasok mo lang siya sa butas dito. O, yan. Ikaw flat ka. Kukonect kita. Perfect. Uy, grabe. Ay, auntie! Scoot! Bawal. Saka, feeling ko maganda to elimination tong susunod. Hala, ang cute. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ang gagawin natin ngayong vlog, ay magpo-full review pa tayo ng binili kong BM800 condenser microphone sa Lazada. Ito po siya. Dumating po siya kaninang bago mag-launch. Ang date ngayon is January 6, 2021. At mapapanood nyo itong vlog sa Saturday. Ibig sabihin, pag napapanood nyo ito ngayon, natanggap ko po itong Lazada noong January 6. Nabili ko po siya sa Lazada ng 888 pesos, almost 900. Nabuksan na natin siya. Yung bubble wrap. So, meron siyang V8. So ito po yung address. O baka gusto nyo yung kadalhan ng mga parcel. Joke lang. So buksan po natin tong V8. So may mga cords po siya dito. Ito yung cords na parang sa charger yung connector. Yan. Tapos ito rin po. Ito yung type B ba? Tapos ito po yung connector na type B, tapos yung sa headset. Tapos ito rin po, ganoon rin po. Kung wait nga lang, di ko alam kung anong pinagkaiba. Tapos ito na po yung yung V8. Ito po yung volume, tapos yung echo. At andito po yung mga effects. Dito yung tatry natin mamaya. Diyan pag-edit lang natin. Tapos bubuksan na rin po natin. May broadcast equipment. Ay, ito na yung microphone, yung filter, yung may condenser. Yan, napakalaki. Ano ito buksan? Required ba mag-panic pag nagbo-vlog? Ay, ito pala, open. Okay na, Japan. Yan. Tcharan! May manual dito para sundan natin mamaya, no? Ito yung hanapin muna natin yung manual para mas maayos. Ito po yung filter, yung pagkakanta ka. Ganon. Flexible. Kaya papagilid natin siya dito. Basura. Tapos ito ulit is ulit filter para sa mic. Yan muna, hanapin muna natin yung mic. Tapos, I guess para ito sa holder ng mic. Dito ilalagay yung mic. Diba? Diba? Sana all sinisip yung away. Yes! Sana all. Meron na ito. Para sa mic pa naman ata to. Para sa mic ulit yan. Pagilid natin. Ito na naman, di ko alam kung para saan ito. Feeling ko sa table to napanood ko. Ilalagay mo dyan para kumapit siya. Kanyari ito yung table, no? Yan, may ipid. Tapos dun na siya. Ito na po ang stand. Yan. Tada! Tapos dito na ilalagay yung mic. Tapos dito na. Ito na po yung kanina. Ilalagay mo dyan. Tapos ito ilalagay mo sa table para kumapit. Tapos ito. Yan. Basta
Basta isa-set up ko natin siya. Ulit po, nabili ko po siya sa Lazada ng 888 pesos, almost 100. Yan, kung gusto niyo pong bumili, baka ilagay ko na lang po sa comment section kung may nagtanong po. I-review po natin, full review po, unboxing, how to set up, audio test, audio sample, kakanta po. Tapos ito natin po yung cord ng mic. Yung cord po ng mic, i-connect natin mamaya sa V8. At ito na ang pinaka-importante sa lahat, ang microphone. Ito po yung nakuha natin na BM800 condenser microphone is may tatak po siya dito. Ayan po. Yung iba po kasi wala po silang ganitong tatak. Laki. Ayan, so tapos na natin ma-unbox lahat. At ang gagawin naman natin ngayon ay how to set up BM800 condenser microphone. Pauna natin yung stand. I-connect mo lang siya sa kahit anong mabigat na bagay, pwedeng table, pwedeng upuan, basta kahit ano, pwede mong pagkakaan. Pero bago yan, kailangan mo muna siyang i-connect dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero tingnan mo lang kung anong itsura. Ipapasok mo lang siya sa butas dito. Ayun. Tapos yung lamesa naman, ko kanina na pagpapahigpitan, ilalagay lang po siya dito. Yan. Pahigpitan ko lang guys. So, ayun, napahigpitan ko na siya. Tigil na lang natin siya dyan sa side. So, ang next naman po natin na gagawin is itong holder ng microphone. Holder po yan ng microphone. Ilalagay lang po natin siya doon sa stand. Ito po yung stand, na-adjust po yan. Tapos, ito po yung butas. Connect mo lamang yan. I-tighten mo yung sobrang tighten para hindi siya mahulog, hindi siya mag-loose. Kaya na-tighten. Kasi na-adjust din po. At ang isusunod naman natin ay ang microphone. Ilalagay lang natin siya dito. Holder. Smooth lang. Tapos, yung cord. Ito yung cord. Haba siya mga dalawang dipa. Ayan. Tapos mo lang siya. May tatlo siyang butas. Tapos hanapin mo lang yung pagsusukan mo dito. Yan. Tutulog mo na yun. Tapos, ito naman yung end ng cord. I-connect natin siya dito sa V8. Ito yung V8 sound card. Tapos, makikita mo dito, may mga ports. Yan, ports tawag dyan, di ba? Tapos, hanapin mo lang itong, syempre yung mic. Ito kasi headset, ito headset. Tapos, ito yung live 1, live 2, music, ganyan. Tapos, meron dito yung dynamic mic. Pwede mo rin yung gamitin para sa mic, pero sa mga malalaking mic yan. Kaya ito munang gagamitin natin as of now. Yan. So, nakalimutan ko po pala, ito yung filter kanina. Nalagay po siya sa mic. Pero mas maganda kasi pag gold, diba? Pero para mas maganda yung quality ng voice natin, try natin. So, kanina, may tatlong chords ako na pinakita. Yung dalawa dito, small pin. Tapos yung isa na natitira, yung charge talaga ng Android. Itong una, i-connect mo siya sa live dito. Live 1, live 2 music, DC5V. I-connect mo lang itong flat. Ikaw flat ka. I-connect kita dito sa live 1. Yung isa naman na small pin, kukonect mo siya sa music dahil itong cord na white dito manggagaling yung music na pupunta sa V8. Kukonect mo dito kahit anong device, cellphone, laptop, basta small pin. So, next na natin itong filter, na-adjust po yan. Lagay mo lang dito.
pahitin. Saka, tapos, itututok mo nga siya dyan para magandang alignment. Perfect. Ayun, kaya lang sinabi ko kanina, isasaksak mo siya sa music. Tapos, itong end niya, isasaksak mo sa kahit anong device, pwedeng laptop, cellphone. Pero sa akin, isasaksak ko lang siya dito sa cellphone na. Yan dyan kung magmumula yung music na gagamitin natin mamaya. Pinag-exchange ko po yung black and white kasi itong white mas mahaba. Dahil dito sa port na to, live 1, dito mo i-connect kung saan ka magre-record. Since magre-record ako dito sa cellphone na ginagamit ko, mas mahaba to, mas maaabot niya to, kaya pinagpalit ko na lang. Isasaksak natin siya mamaya pag magre-record na tayo, pero ngayon let's move to the another step muna, no? Ang next step naman natin, since wala kasama headphone ang package, kailangan natin ng headset. Ang headset ay isasaksak natin dito, yung may logo na headset. Isasaksak lang po natin. Para mag-on po itong J8, ay kailangan po pindutin ng matagal ang power BT. So nagpalit ako ng pwesto ng mic kasi mas maganda yung angle dito para mamaya. At susubukan na natin. Susuot ko ang earphones. Tapos sasaksak ko na to para good to go na tayo na. Ito yung mga effects. Lapit lang tayo. So merong mga effects dito yung nag-iiba ng boses dito sa red. Try natin pindutin tapos subukan natin. Una ito muna tayo sa mic yung maximum tapos minimum kung paano siya kalalakas. Ito yung pinakamalakas tapos papababaan ko natin. Ayun, wala ka nang narinig. Hi! Tapos yung echo naman ko, pinakamalakas na echo, pinakamababa na echo, wala nang echo, yan pinakamataas. Tapos yung jumble, hi, sa pinakamataas na siya. Ito natin yung pakalaman. Dito na tayo sa electro, tapos tignan natin kung paano siya. Game. Uy, grabe. Ay, ang ganda. Uy, isa pa daw. O, tapos na tayo doon. Doon naman tayo sa beach bed. Lalim. Isa pa. Ay, auntie! Scoot! Tawa. Mas malalim naman. Isa pa. Piling ko maganda to, elimination tong susunod. Na ang cute. Ito naman yung shockwave, yung pang-apat na red, parang nandun ka sa pinakamalalim na bangin. Pinutin pa natin kung meron pa. Hi, wala na. Mas try natin yung MC. Yung MC, parang isa ka talagang nag-MC sa isang event. Ang ganda. Yan, okay na. Tapos punta naman tayo sa mga effects. Oh, number 1, cheer. Cheer. Diba? Papalakpakan ka, cheer. Embarrass naman yung napahiya ka. Ganon. Susunod, God. Despise. I like it, I love it, I want some more of it. Ay. Yung clap naman. Diba? Pay attention. Is. Mamata na. Dile dile, dile dile yo alır gel. Dile dile. Gusto pa, songs 2. Ay, wow. Yun po yung audio test natin. Gusto try naman po natin yung may music ngayon. Siyempre, papatugtugin ko po yung kinanta ko last week. Kung hindi nyo pa napapanood yung panoorin nyo na po siya ngayon. Magpapatugtog lang ako. Tapos, kakanta na tayo.
hotel, staring at the ceiling, making friends with shadows on my wall. All night, hearing voices telling me that I should get some sleep, because tomorrow might be good for something. Hold on, feeling like I'm headed for a breakdown, and I don't know why. But I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while, maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care, but soon enough you're gonna think of me and how I used to be. Diba? Perfect! So, i-rate ko itong BM800 na napili ko sa Lazada na 5/5. Kasi talaga naman, deserve nila yun. Tsaka, bilis pa ng shipping. Yun. Thank you po sa panonood. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe na po para sa mga song covers at mga random vlogs natin. Thank you! Bye!